Good morning, guys! And finally, after Diyos ko, 2 linggo ata akong hindi nakapag-workout. Nagkaway kami ni Jerry. Ito ko sa optical. Alam mo ba, ninat ni cardio yung aking salamin. Start tayo sa rice. Morning, guys! It's packing day and hindi ko kayo minumura. Magpapak talaga kami. Pero gagawa muna ako ng smoothie. Nasaan kayo kahapon ni Ate Ichi? Ako ba? Hindi may nakapag-picture sa inyo. Hi, Ate Ana, nandito si Inay. Tapos na-picture ang kayong dalawa ni Ate Ichi. Nasaan to ang Inay? Ikaw, Inay, kasi nakatalikod ka. Tapos yun yung damit mo. Tapos si Ate Ichi nakaharap. Kitang-kita ko si Ate Ichi. Hello sa nag-picture kay Inay. Sa tindahan, mag-hi kayo kay na Inay tsaka kay Tatay. Mabait naman sa hindi mo sila nangangain. Pagkalan namin na ulit nila na viewer. Ha? Papatingin nyo kami. Oo, di ba? Dumaan kayo, malay nyo, mabigyan kayo ng... Mamaya, bigyan kayo ni Inay ng kwintas. Char! Joke lang. Ayun tatay kasi pag mag-invite. Oo, Kaya anak ko, mababait sila. Nanonood ika kayo na YouTube. Hindi ka search si Ana Kai. Ganun yun. Nakakahiya na nga minsan, tapos naririnig ko eh. Bale, wait lang. Apple, tapos lalagyan natin ng berries. Hindi na ako sa susunod bibili ng frozen berries na ganito. Kasi ito, kaya sila tumatagal kasi sweetened na sila. Parang minatamis. Eh, syempre, masyadong matamis. Ako na matamis. Mas maganda kung kaya nyo na, bawa yung apple na yan, gabi pa lang, ikakat nyo na, tapos ilalagay nyo sa ref, siya yung magiging pinaka-ice cubes. Huwag kayong mahihiyang pumunta sa tindahan namin. Pumunta lang kayo doon. Mababait naman yung mga tao doon. Patulong ko kay Inay. Mas maganda sa kung hindi nyo gagawin ng ganitong kapuno. Pero, wala eh. Masyadong puno, lumalabas yung juice. Ito na siya, guys. Sa ni Cardo kasi may mga tao sa labas na iba. Egg tsaka talong. Hindi kumain ka na? Gusto na daw sila. Good news. So from 47, I am now 44. Yes. Hindi ako, ang maganda doon, hindi ako nagre-restrict ng kinakain ko. Kinakain ko pa rin lahat ng kinakain ko. Pero, syempre, in moderation. Tsaka yung gabi na, kumakain pa rin ako. Kain muna ako. Papunta tayo sa kabila. Titingnan natin kung anong nangyari sa pinapak nila. Kobe, nandito. Narinig niya ako. Kobe! Wait lang, magpapakayang kami. Ubi nga. Wait lang. Hindi pa namin afford magpa-aircon, so nakatodo electric fan. Nandito si Miko, tsaka si Harvey. Sila yung nagdidikit ng Weebill sticker. So pag naidikit na yan, yung papel na, yung plastic pouch na yan, mapupunta siya doon sa side na yon. Kasi sa side na yon, doon ata isinushoot or nandito ba? Wait lang. Ito pala kay Neneng, nagsushoot yun, nag-ano din sila. Nagsusulat ng orders. And mamaya doon kay Kuya. Hi Kuya Chris! Ito ba si Kuya Chris? Si Kuya Chris ang rider ng Ninja Van and siya yung Mama Maril. Yung bumabaril ng mga orders niyo. Wait lang, ang hangin. Wala na akong malugaran dito. Para siyang maze na, wait lang mga sis, ang daming mga box. Tsaka sobrang puno talaga, as in like jump pack na puno na. Dati akala namin hindi namin mapupuno to, but hindi pala. Thank you sa inyo. Marireceive nyo siya ng ganyan, si tinted sunscreen, malalaman nyo kasi pabilog. Tsaka medyo nakikita naman sa loob. Para hindi kayo mahirapang magbukas sa hanapin nyo kung nasan yung tape, I'm going to show you. Wala kayo ng scissors o kahit nga ano lang na panggupit. Tapos ikat nyo dito sa isang side, yan. Tapos ikat nyo ulit sa isang side na ganyan. Kasi baka mamaya, ikat nyo na ganyan sa gitna, magkaroon ng gasgas yung tinted sunscreen, sayang naman yung sticker, di ba? Tapos ito, hanapin nyo yung loose end na ganito. Makita nyo ba? Loose end and cut nyo na ganyan. Madali lang siyang i-open, malinis na lalabas. And also the bubble wrap, you can use. Wala kasi kami ibang option na pagbabalutan na mas protective kaysa sa bubble wrap. So ayan na siya. Tadaan! Ito na yun yung tinted sunscreen. Walang kahit na anong nick o di kaya hindi siya na ng scissors. Babalik ko na sa kasi di ba? Naiano na nila to. Tumutulong na rin ako magbalot and should you have any concerns with your order, sa Shopee hindi kami nakakasagot sa sobrang kami ng messages. So ano nangyayari? Pag nag-message kayo sa Shopee, merong auto chat na lalabas na pag may concern kayo, kontakin nyo lang yung number na to. Which is also nice kasi mas mabilis mag-reply yung sa cellphone number. Di ba mas maganda may kausap ka sa text? As in, alam mo na talagang Shopee yung sumasagot sa'yo. Ngayon, at least yung trabaho ko, nagbablog ako kung san-san, tapos nagpapak din. Iba-iba siya, halo-halo. Ayoko na natitenga ko, hindi ko talaga kayang matenga. Yun talaga yung sa akin. Hindi ko kayang umupo ng matagal at hindi ko rin kayang tuloy na matagal. Gusto ko yung galaw ako ng galaw. Ito na lang yung babarilin ni na kuya, pero ang dami pa dun sa labas. Good morning, boss! Oy, batiin niyo si boss. Good morning! Tapos na po kami. Ang ambag lang ni Jello ngayon ay M&M's. Pero nung isang araw, nag-ano naman siya, nag-pack. Hindi na pakit ang ginigising kahit paano may naabutan ako, diba? Huwag mo na eh.
kami ng mga paa namin kasi para hindi kami magdala ng tsinelas dito sa loob. Dami nang nabaril ni Kuya sa labas. More pa. Meron pa dun sa kabilang side doon. Thank you guys. Finally guys, natapos na. Pagkatapos namin mag-pack, naglinis. Kasi sabi ko, ba't parang ang sikip-sikip? Dati naman hindi ganito. Ayan. So ngayon, yung ilaw dito nakakapasok na sa office ni Nico na kulay pink. Tapos yan, nadadaanan na yung papuntang attic. Libre na. And then dito sa side na to, ay nakatingin sila. Nakakapasok na din yung ilaw kasi pinagawan ko ng foam yung mga benches. At least, di ba, mas malaki yung space. Pag papa kami. Dali kayo. Ang dami to. Kasalo mo sa sinigang. Ano ba yung parang Yung oil na ito, may dynamite yan. Yan. More. Sino pa? Angie! May bago na lang. Favorite ko yan. Thank you po. Maraming salamat. Jello, ito sa'yo. Ayoko na din. O sige, may dalawa pa ako. Kay Inay na lang, tsaka kay Ate Ishi. Ayan. Diyos ko Lord, nanilimahid na ako. Time to ligo. And, ayun, update ko lang kayo. Kahapon, kumuha na si Jello nung kung anong requirements namin para sa visa ng gustong puntahan ng nanay at kapatid ko. Kanino kayang tsinelas tong nadala ko? Kaninang tsinelas to? Kay Ate Chino. Alalagot ako. Ay nako, umakyat pa talagang. Nagpapahinga lang ako kasi galing ko sa arawan, tapos bigla ako maliligo. Eh, syempre, ano muna ako ng pawis. Ang dami kasi nag-a-ask ng ganitong vlog, yung nasa bahay lang daw ako, walang ginagawa. Pero ayan, nangungulit si Cardo. Cardo! And yun, maliligo na ako. Wait lang guys. Tapos ako maligo, baba lang natin tong mga bag kasi pumili ako ng susuotin ko. But, this is from the Face Shop. Watery Fit Tint ba to? In the shade Cherry Red, ang ingay ni Cardo, pasensya na. Pero ayun lang. Apply ko lang. And, sobrang bilis. Ayan lang siya, diba? This is buy one take one kadalasan. So, ayan. Taonan nyo na lang yung buy one take one. I'm ready to go. Tara na, guys. Wala naman akong gasyanong gagawin ngayon. Pero, isasama ko na lang kayo since gusto nyo ng ganito. Tingnan nyo yung buho ko. Bagsak na agad. Kakatayo ko pa lang dito. But, ayan. Sinuot ko na yung binili ko sa... Pinakita ko ba to sa vlog kahapon? Parang di ata ako nag-vlog. Binili ko siya somewhere sa podium. Nakalimutan ko. But, it's gold. Kaya lang, hindi siya diamond yung letter A yung stones yan. So, papapalitan ko ng diamond sa amin kasi wala kaming exact na ganito. Kahit meron kaming jewelry store, bumibili pa rin naman ako sa shop ng iba, pero medyo tinitweak ko kung anong gusto kong baguhin. Like ito, hindi siya diamond, gagawin kong diamond. O paiiklian ko pa to actually ng konti pang ganyan. Sa amin na ito. Ay, nauna pa. Oh, ito na yung bike ko na matagal kong hindi na. Sino nagpa-ayos na Ate Menchi? Yes. Pinaayos nila. Maganda. Binili ko to dati guys, foldable bike, pero hindi na rin kasi ako nakakapaglaro. Ay mga Jeloy, bakit tayo umalis? Dito ka ba? Minsan mag-vlog ako guys. Ha? Minsan mag-vlog tayo yan. Wala Dadalhin tayong ko yung panggas, GoPro. Wala na tayong panggas. Eh, dito Ay, na dito, sakay dito. na tayo. Okay. Baka naman bumagsak to. Dito, Bev. dito sa pababa, syempre. Shoot! Anong shoot? Beb, huwag sa pababa, please lang ha. Mababangasan talaga. Inangatan niya na yung tungkol ko for 20 to 30 years na. Palit ako ng sneakers para makapag-bike tayo. Naku, makasubalit lang ako. Marunong naman ako nung bata ako. Kaso guys, syempre, iba yung bata na pag matanda ka na, lalo pa ngayon ang sakit ng katawan ko dahil nag-pilates ako kahapon. Medyo intense yung ginawa kahapon talaga. Pero naparood yung ba sa vlog yun? Oh, wow, Kalimutan ko na. Kung ganito, Tatasin mo, parang pangatignan eh. kita ba bang intro eh? Okay, sina Troy na. Bike ko yan, ang tagal na niya ni. Inaangkas ko daw siya dati doon. Kasi ang tagal ko na hindi nag-bike, feel ko hindi na ako marunong. Umiilaw yan, Troy eh. Ito naman, pag ipinipedal mo, umiilaw siya. Tapos nag-change ng gear. Tapos umiilaw din yun nasa likuran. Tapos napo-fold siya sa gitna. Hindi tayo holding to date, so pwede natin siyang dalahin. Natuwa ako kanina, pero ayan, nasa loob na ko sasakyan. Kasi si Inay, ewan ko
mga nakaraang araw, parang pareho kami ng tinitingnan. Very tita. Ako, nagtitingin ako sa Amazon. Alam niyo yung mga indoor plants na pwedeng may ilaw sila, like tomatoes, kung ano man gusto mo, lettuce, basta mga organic na ganyan. Lettuce. Kasi pagka sinasabi ko lettuce, maiko-correct naman ako. Iba, mali po ang pag-pronounce. Lettuce. Okay, lettuce. Pwede man lettuce. Okay, lettuce. Ayan, okay na guys. Lettuce. Gusto ko yung lettuce. Sorry naman. Minsan na nga lang magpakaano eh. Pero anyway, sasamahan ko na lang siyang magtingin kasi kaysa bumili ako sa Amazon no, para mga indoor na. Ang ganda naman kasi talaga. Indoor tapos pwede ka mag-grow ng mga tomatoes. Tropical country naman tayo. Make use kung ano yung pwede sa labas para mas malalaki yung mga plant. Ano bang tawag doon? Mga pot na mahahaba. So magagawa kami ng mini garden sa likod ng masarap kainin o madalas kainin. Sili, kamatis, lettuce, tsaka Lettuce. mga sitaw, vataw, fatani. Iba lang, bahay kubo na pala eh. Walang kamatayang ricos ni Jello. Nag-aiko siya. Grabe to. Favorite niya. Order lang si Jello doon. Tapos sasamahan niya ako sa makeup para hindi daw ako makakarami ng bibili na makeup. Pero kasi pina-reserve ko yun. Ito yung mga pinapaano ko kay ate. Pinapahanap ko sa kanya. Comfort Touch, City, Charlotte Tilbury, nagtitila kami ng shade sa iPad. I'm back once again. Nagpapatext na lang ako kay ate kung may bago. Kasi pag nandito ko, parang pag pumasok ko, malilito ka sa dami ng tinda nila. Spray lang ako dito. Meron na kasi ako ng Dewy Skin Mist. Ito yung satin. And sabi sa kanya, liquid to powder daw to. Ito na guys. Tatanong ko kay ate ng milk tea. Ayan na, nandun na si ate. Naiwan ko na dun. Pero ang gusto ko kasi dito, pwede ako mag-message kung, wait lang, tayo dito. Kung anong gusto ko, tapos te-text niya na lang ako. Tapos hindi ko kailangan pumunta agad kasi syempre, diba, hindi naman ako makapag-promise na makakadaan ako lagi agad. Order na lang ako dito. Grabe yung nangyari sa akin kanina. Pero yung bago ko ikwento, ito na lang. Sergeant stick. Hindi, itapat mo sa'yo, hindi yung ikaw yung mag-a-adjust dun sa Ang paano ito pampabasa? Para mas matunaw yung ubot mo, pinahid sa ano mo ka. Ba? Anyway, ito na yung in-order ko. Guzzler. Yan. Tapos, ito yung banana spirulina. Yung tinatry kong gawin sa bahay. And then, what is this? Second drink. Alam ko pa bango siya noon ah. Hindi yung pabango. Open mo yung mga binili ko. Dali. Sige. Unboxing natin guys. Papakita ko. Ilagay natin dito. Tingnan natin kung ano ang reaksyon ni Jelloy sa mga nabili ko. Pakita mo muna. Kunyari, beauty puro. Dali, dali. Ano tawag siya? Di ba paano ka mag-present? Di ba pag mga ganun-ganun ka? Pag ako beauty guru ganun. Hindi ka mag-present. Ifo-focus. Una-una guys. Ano yan, Jelloy? Sa tingin mo, ano yan? Para sa iba-ibang kulay. Ano yan? Yung nilalagay sa mata. Dito. May shadow ang lalaki. Ano nga to? Highlighter, tsaka blush and Ayan, bronzer. highlighter siya guys. Ito guys, foundation. Oh, sino ka dyan? Foundation. Foundation yan. Nakasulat ko, illuminating prime. Okay. Kaya ko buksan mo parang nakakaabang buksan, nakasarap pa siya. Kaya na yun guys, so Sabi mo, thank you for watching my... thank you for watching my beauty vlog. Beauty vlogger ka, ano ang entrance mo? Like yung intro pala, intro. Hi guys! Welcome back to my Ano, channel. hindi ko na. So for today's video, ikaw ano? Gandang umaga sa inyo guys. Ganun. Gandang gabi guys. Gandang gabi guys. Kasi beauty, ganda. Gandang gabi guys. Nakakaya ka naman, Jello. Papa! Nakakaya ka, Jello. Tagal-tagal mo na nag-vlog, ngayon ka lang nahiya. Hindi ka nahiya sa mga tao sa paligid mo. Ayun So, naman naman mapatalikod ako. pa eh. Yan. Yes. Kami yung pinabili kasi ni Annadel ng sili. Hindi nunod na horror yun. Ang masabi namin eh, patay ka ngayon. Patay ka ngayon, kumakatulog si Ate Ade. Hanapan natin. Pakita natin yung mga... Baka mamaya biglang mag-aaloy ng ano yun ha, hilot. Pamassage kayo, pampatanggal ng takot. Kasabayan na natin. Hindi, dito. Dito sa harapan. Dito tayo. So yun guys, wala si Miko kasi umuwi daw. Nag-date na Si sila ni tumawag Mama daw. mama niya, si Mama Chronicles. Mama Chronicles silang dalawa ni Harvey. So ano Loy?
Annabelle comes home. Double console. 9:44. Sunday, urog mo. Loy, Lion King na lang ulit. Yun. Aloy, ito Annabelle. Ate Annabelle comes home. 9:45. 9:45. Ano yan ito? 10. Stream the weekends. Kasi ayan ngayon, R16 yan. Annabelle R13 na. Ano pa panoorin natin? Yung R16 o R13? Baka yung sa R16. R18 yata gusto mo eh. Bangungutin ako dun ah. Nandito kasi sa Depende. natitingin-tingin guys sa ano. Saan ba yan? Parang good. Ewan ko pa kung pinaparinggan ba ako nito o ano eh. Loy, yan na yung sign. Sign ba to? Oo. Yung mas maganda tayong plano dyan. Abangan nyo. Binili ako, pero kasi nagagalit si tatay pag bumibili ako sa iba. Kasi rosary yun, meron siya ang bibigat kasi necklace na rosary. Pero itong binili ko, necklace, ay bracelet siya na rosary. Click na lang natin yung bag, sayang. Pouch na lang. Kasi masyado malaki, hindi ko pa naman susuotin eh. Parang ganito siya, oh, ayan o, yung, ito yan, yung rosary na yan, pero gold. Papatubog ko ng white. Sige si J-Loy, kaya lang wala si Miko, sayang. Tinetext ni Harvey. Ito yung laman ng menu nila. Ang gusto mo magpansin. Taiwanese pala to guys, kaya parang merong fried stinky tofu. Kung nagustuhan niyo ni pumunta kami ng Taiwan. Dito na lang ako. Fried intestine, chicken meal, Right one. string beans, fried rice. Okay lang kasi mag-movie na din. Basta kami kumain, hindi na ako gano'n nakapag-vlog kasi nga movie time, Diyos ko. As in, sakto movie time na, takbo na. Basta kami kumain and fair, masarap yung na, Taiwanese food. Sine! Nag-uusapan namin yung movie. Ay, oo, yung nasa likod. Ako din. Yung nasa likod ko pag... Ako din eh. Mas nakakagulat sigawan kaya nila yung sa sinehan. sigaw ng mga nanonood kesa dun sa movie. Si Jelly daw, hindi na daw sanay manood Hindi na sanay kasi... manood ng horror. Dati kasi sanay pa ako eh. Oh, hiningal na nakaupo lang. No? Pero at least, mas gusto ko pa rin yung Annabelle kaysa... Annabelle pala pinanood namin. Kaysa dun sa Texas, ano ba yun? Yung chainsaw. Iba naman yun. Hindi ka talaga hihinga dun eh. Gore Kasi movie parang naman anytime yata may yun. mangyayaring masama. At least naman, di ba? Pero maganda siya. At least medyo may may hinga-hinga ka naman sa movie na to. Hindi siya ganun ka-extreme. Paano mo na magiging paano mo na kasi nga maganda bigla-bigla, ganun ka? hindi. Bigla-bigla nga kasi may mga sumisigaw. Wala pa nga nangyayari, may sumigaw na natakot ka na eh. Kaya pag nangyari na yung mangyayari, wala na. Kaya nga, Sino man oh? Wagan na nga ako kanina. Si Harvey, nakaganon na. Nakaganon lang si Tamang Harvey. text lang sa gilid. Umiiling na ako eh. Ano, kunwaring kumitingin lang sa oras. Already home guys, maraming salamat sa panonood and it's just another ordinary day. I hope you enjoyed kahit wala masyadong ginawa. Thank you so much and see you on my next videos. Bye, Jaloy! Bye guys. Nag-aasikaso nung kakainin niya kasi nagutom niya kasi gano'n kumain ka Serious ako eh. Bye! Alam mo, walang ginagawa. Diyos ko, sinira niya na yung napanalunan ni Jelloy dun sa Tagayt sa Baguio. Wala na. He killed it. Ngayon ko lang to idadrive. Paano mas malaki to? Ganito din ba dyan yung isa? Morning! So, it's a Sunday and